Magandang araw ulit sa inyo mga toy. Kakaiba mga toy yung gagawin natin sa pagpipishing mga toy. Magsasalvage tayo mga toy ng tilapia. Ito yung gagamitin natin mga toy. Triple hook. Yun pa mga toy, kanya-kanyang diskarte lang naman to mga toy sa pangingisda. So tilapia hunting tayo mga toy. Yun, sana suportahan nyo yung channel ko mga toy. Thank you mga toy. Ginagawa mo. Tayo. Ayos na ito eh. Dito lang. Sa pool. Laki. Dali sa mga dito. Laki. Mga ito yun. Oh. Ayos. Good size. Chamba-chamba lang mga ito eh. Yung mga kasi meron isa dito. Baka na matambahan natin. Hindi na dali mga ito eh. Ginagawa mo. Baliw ka yata eh. Ginagawa mo. Sayang mga kati. Bibiradahin ko na sana mga kati. Sumabit na sa bato. Takpan na sana. May laki sana mo ito. Ganda sana kung may tiksay ngay. Yung yung tirador ko sana. Kaso yung nabili ko kasi mga natin na product, mga tigas. A few inches later. Yeah, salvage lang yan mga to eh. Oh. Lapat, nakadalawa na akong ganito mga to eh. Tapos yun mga to. Nagsasalvage lang mga to. Ito yung gamit ko. Yung triple hook. Yeah. Kaya natin yung mga to. Malaki na naman yung mga to nakalitaw. Yung dalawa. Nagba natin yun, mas malaki yung dito na nadali natin ng dalawa. Try natin mga to. Sasaltigin ko na sana. Yan nawala. Sayang yun, malaki sana yun. Nakarami na ako matoy. Nakarami na ako matoy. Yan o. Original to. Oh. Yan. Ito yung huling bilang matoy. 2 3 4 5 6 7 8 9. Hindi ko na sana mga i-video. Kaso sayang naman tong pagkakataon na tumato. Kailan tayo nakarami. Video na natin. Mag-ano lang sana ako mag-lure casting sana kanina.
Kaso nakita ko may itaw. Di, dami nang sabit ako makanina naman ito. Gumawa ko ng 3 hook. Yung sunod-sunod na ngayon, sumabit dito. Pero nakarami na yun. Siguro mga 4 na mga ito 4 na arroyo. So ito talaga nakarami mo ito Ito, maganda. Kasi isang hook lang siya. Pero 3 yung triple hook ata tawagin natin. Nagamitaw yung mga ito, malaki sa akin. Pabrikan na naman sa akin din mga ito strike na naman. Ay, lumaplis. Ayun mga ito lipat tayo. Doon sa may mga ito banda ron. Sa may papuntang tulay ng Guadalupe. Nakarami tayo mga ito dito. Natsyamba-tsamba sabay, ang galing sana magustuhan nyo yung pamamaraan ko ng pagpipacing mga na ginawa natin ngayon. Kakaiba kasi nakadalawa tayong malaking solid na tilapia, nakadalawa tayong original arroyo, madami mga arroyong tilapia. Lipat tayo doon mga sa dulo, baybayan natin to, baka mayroon pang mga dito. Yun. Ayun matoy, mahilap na. Uwi na tayo matoy. Thank you. Tayo yung dalawa dito matoy. Sakayin doon. Uwi na tayo matoy. Mahilap na. Yun matoy, uwi na tayo. Maraming salamat matoy sa pagsama ulit sa Fishing Adventures. Sa mawala na matoy. Doon lang talaga yung marami mga ito. May banda ron. Doon maraming tilapia. Thank you bate. Ay mga kachoy. Oh, swerte tayo mga ito Pasensya na mga ito, hindi natin na video iba. Sus, Ginoo. Thank you Lord. Ang lakas pala. Sayang mga ito, hindi na video kasi. Mahihain sa video yung mga isda. Kaya mati pagka nakakuha tayo ng maganda-gandang cellphone, yung talagang babad, buwawad ng mga kahit mga 3 oras para maganda yung bigwasan talaga. Ay, thank you Lord. Prito oh. Mga toy, pang isang linggo ulaman na naman to mga toy. Ayos, thank you. Yun mga katoy. Sarap. Lapod, hapit lapod maluto gid. Atoy, sili kalate. Okay, kain po. Mga kachoy, kain po. Naiya tong anak ko mga sumama sa video. Sarap talaga pag sariwa mga kachoy. Alak. Namis. Kain po mga kachoy. Bagsahan ako rin. Tuyo na may kalating kalating sili. Kahit sumalik kasublang ang tapos kaning lamig. Ayos na. Sarap talaga mali kung saliwa talaga yung tilapia. Sarap. Maraming salamat nga pala mga kachoy sa full support niyo sa channel ko. Ano na ba tayo natin? 52 na ata yan. Thank you po mga kachoy. Salamat sa support. Bye bye po.